So ayan, welcome back sa my YouTube channel, rhodsagionvlog. Muli nagbabalik ang inyong lingkod. Dahil nga naman magpapasko ngayon, ayan, pasyalan natin dito sa Kabikulan. Ang isa sa pinakamaganda nilikha ng barangay Tarumata. Barangay Tarumata, malapit siya sa Bulan, Sorsogon. Malapit lang dito sa amin, on the way lang sa paglagpas lang ng Gate. Yan. So guys, panoorin po natin kung gaano kaganda itong pasyalan dito sa Pasko sa Tarumata. Let's watch this.
Ayan, napanood nyo na lahat ng aking kalokohan sa video. Malikot ang video dahil nga ako lang may hawak ng camera. At higit sa lahat, cellphone lang ang aking ginagamit sa pag-video. At kung hindi po kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please do subscribe. Hit the notification bell para naman lagi kang updated sa aking mga video. Ayan guys, hindi nakakasawang mamasyal dito sa Kabikulan dahil nga napakasarap gumala. At kung nag-enjoy kayo, pasyalan nyo yung Barangay Tarumata papuntang Bulan, Sorsogon. Malapit lang sa amin yun kasi Erosin lang naman kami. So bye-bye! I hope na nag-enjoy kayo sa aking vlog. Maraming salamat po. Bye-bye!